Ni! Ni A! Jackpot! Nakatulog pa ilang yung pagkakaw! Kasto ko makakalayon to'y loko! Ang nakaring no kasi kakawid na kiti parbangaw. Apaw na iti pagkakaw. Nasla na balaw! Nakakaka! Apaw na nabakal! Dito di nakailabak! Pero ni! Nagpintas ni beauty na! Kasla tayo palak akar ni! Kanaimas ko rin na bakit! Apaw na di bagakak! Gorga bakaraw! Ang subliak pala di pag-inuman ba eh! Agawin at bumakarin ko'y bagakak! Nagdadala ka! Ano nga sublimanan lang kay? Ay na! Ay kitang subliak iti bakay! Tatong pati ba inom ngara? Ay iti subok pati! Ang huli kong pati ngara mo! Nga wala no 20 ti henik kay paklik iti bakay! Jakpay na inom tayo pa! Isuharap nga ang subliak ko mabakay! Ay na! Ada pa yung marites kong ikapagay! Habang ni kong pati ngara mo! Itatay alaw na! Nagpukaw siya! Nagsubli na ti alas 3! Nakabangbanglo ni kong patira mo katigtigos na siya! Nagbanglo pa nga! Kas na niya arawit na! Kas niya bangbanglo na ba nga? Hindi ko patira mo sa kadinamang ko ito na! Kung patira nagapang kulak pa nga! Kula na! Namang ano nagdurudor ti buwaw? Kakulakit na nga! Apa wala ti kinagamot ti buhos na nilalat mo kumpadre ko na! Naala ti bangbanglo wala na! Iso ka, eksupli ako mabagat, tatamaga, di brand, di bangbanglo na! Kasi na ti bangbanglo na talaga! Ay nalakay, agsubli ka ba ilang mat-ijay? Inom manin, inom dita, kanayang kamat lang nakainuman lakay. Di ka ba'y naususawan, mabartek ka manin lakay. Ay naapo aya, di laklakas yan, awalat oras mo kanya kung lakay. Ang paunay kan, sa akan tulang nga daag nagam, tunadaan ka ti sagip, pagkabdada pa naginom mo iti arak. Ay na, bubagat. Hala ka na yung dalabagan na to. Bentahan pala. Nung kalayo na ka ng partak bakay. Kinay, kalayo ka ka na pintas binagitak bakay. Kaslay ka. Karkarupang ni Talia. Agit ka bakit na eh. Apo, kasla ka na Talia bakit. Ay na, buhay, bakit ka? You're so beautiful every day. Ay, apo, ya. Kinahang ka madinagang bakit daw? Agsa kita. At tiba ko na nga sakit. Para ka dikitin lang tao. Nakakawin inom di anak bakit. Siyak bakit, tahang ka madinagan. Nakatulak, nervyoso bakit. No agis buwak iti dara. Kung kita'y bakit. Medyo nagnervyosak basay. Lagis mo ang kulay green mo ito bakal! Dabog ka nagtakta-apruko siya! Maya mo lang na bakal! Nakaawid ak mo lang ta! Irabok pa lang di pagkawawid ak bakal! Ay labo ya! Ay pa, unay kan lakay, nagkagapon ni kinaman, adapay tatong! Adapay kalugong mo, kasla ka lang hapon! At kalugong ko bagay? Ay, adapay kalugong ako yaw! Kajay, kasla ka lang kakalugong tiyan po, dapat paluloy na! Diyak mo lang kung tinakalakpa ka dito! Tataw! Hindi! At dapat tatong bakit? Ay, kaugin na malakpay, batok mo, hindi tatong tayo baka! Nakato ka pa pala ngayon, tatong batok pa yun ako, napaw na! Diyak mo lang mo bakit? Ang nagagkada ang awit ha! Nakapatak na kapusan itong bakal! Daan ako nagligaw sa mabanluha! Itatay! Makapagkapusan to! Imbak di bagbagay! Rumbar kayo mamahal! Aryan, at ako nagbakal! Ako nagpakita! Kaputing ka siguro tayo sa sarunok tatay bakal! At sa sarunok kami nga pati siya! Kulak kini pati, netan! Ay pater! Nasapa kayo sa prosesyon ko na! Hanga ko noon yung bakal!
Tatay kita kurubra kaslawan nuno na. Magpaglakas-lak na ka ba bakal? Isugat ko lang tinagam ka. Ang pakita kay bakal arya tatak. Tadapati amang bendisyon ka na kayo ulak bakal. Isugat na ka patakam. Apa ba dakal loko ko kakasla hapon? Dapalo. Diyan mo bakit tinakalak dikit tapit na to? Ay naapo. Ay na, nay, bato, bakit nay bato? Alang arod lakay, ang subli kalatan isot pagragsaka. Hangko nga may parit eh. Sikamon at kalayo na nga masursurin lakay. Alang araw din nagsublikan. Ewan bakit nagsumli ang karod na? Alapin nga rin tibilin mo, awanay. At ang araw ibiling kuking kalakay. Pag sublim to araw ni kong padring nga ramon alakay. Ana?